araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, ayan, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana'y okay lang po kayo dyan mga ka-chicken, no? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At kung bago ka pa lang dito sa channel mga ka-chicken o napadaan ka lang, huwag niyo po kalimutan mga ka-chicken na i-subscribe yung ating channel. At pakipindot na lang po mga ka-chicken yung bell button para notified kayo sa mga susunod na natin na i-upload na mga videos o vlog dito sa ating channel na tungkol dito sa pag-aalaga natin ng mga manok mga ka-chicken, ano? Lalo na sa mga nakasubaybay dyan, yung mga binahabahagi natin na tungkol sa mga pag-aalaga, lalo na dito sa mga Rhode Island Red, Hubbard at saka dito sa ating mga breeders, ano? Kung ano yung mga ginagawa natin dito, ano yung mga pag-alaga, pagkakondisyon natin sa kanila. Ayan, ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, makita nyo dito sa ating title sa vlog natin na ito, re-remedyohan natin. Ayan, kung makita nyo, ito yung mga itlog na doon sa last video natin, sa last vlog natin na nag-cuddling tayo, tapos ito yung mga hindi fertile mga chicken. Ayan. Karamihan sa ibang mga chicken, sa mga ganitong hindi na fertile ay tinatapo na lang, ano? Pero dito sa akin, walang sayang mga chicken. Kasi may solusyon tayo na gagawin o may remedyo tayo na gagawin para mapakinabangan pang itong mga hindi fertile na mga itong mga chicken na mas lalo pang makakatulong para sa ating mga alaga, no? At saka sa atin din. Kaya tapusin mo panoorin mga ka-chicken yung video natin na ito. Ayan, panoorin yung mga ka-chicken kung ano yung gagawin natin dito sa ating mga hindi fertile na mga itlog. Ayan, panoorin yung mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, ito na yung pinakuluan nating itlog, ano? Yung mga itlog natin na hindi fertile na galing doon sa ating incubator. Ayan, para walang sayang, ayan, pinakuluan natin. Ayan, binalatan ko na, ito na, dahil papakain natin ito sa ating mga breeders. Ayan, kasi mga ka-chicken, yung mga breeders natin ay nagbibigay sa atin ng mga itlog na mayaman sa protina. Kaya ngayon ito, para hindi din masayang yung mga hindi fertile, hindi natin itatapon mga ka-chicken.
pinakuluan natin, luto natin at saka ibigay natin o ipakain natin sa ating mga breeders para maibalik natin sa kanila yung mga protina na kinakailangan nila. Ito, rich in protein to. Kaya ngayon, ito yung mga chicken, yung mga itlog natin yan. Saka dadagdagan lang natin mga chicken ng konting breeder pellets. Ayan. Ito na yung Galimac mga chicken na breeder pellet na ginamit ko. Tapos mga chicken, dadagdagan lang natin ng tubig. Yan. Tapos yan, haluin natin. At saka durugin natin yung mga itlog mga chicken. Yan. Na? Ito lang simple mga chicken ang ating ginagawa. Walang sayang sa mga itlog kahit hindi ito fertile at saka galing sa incubator. Hindi na sayang kasi napapakain natin sa ating mga alaga at saka nakatipid pa tayo kasi nalilis yung cost natin sa dapat natin ibigay natin sa pagkain para sa ating mga alaga Ayan. Kasi konti na lang yung nilagay natin na breeder pellet kasi marami na itong mga itlog. Yan. Okay, ayan, ito na mga chicken. Pwede natin ipakain mga chicken sa ating mga alaga. Ayan, tara. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na ito na yung ating mga breeders, pinakain na natin sa kanila yung pinakuluan natin na itlog na mga hindi fertile na galing doon sa incubator. Ayan, malalakas yan silang kumain mga ka-chicken na pag ganyan mga lutong itlog. Ayan, may halong breeder pellet. Ayan, naubos na agad nila dito banda mga ka-chicken. Doon na lang banda yung nila inubos. Ayan, ayan mga ka-chicken, nakita nyo na kung ano yung ginawa natin para walang sayang doon sa mga
in-incubate natin na hindi fertile ano, kasi kung itatapon lang natin, sayang yon. Mas maganda yung nagagamit pa natin at saka nakatulong pa sa makalis ng cost sa ating pagpapakain sa ating mga breeders o sa ating mga alagang manok. Ayan, sana'y may nakuha kayong idea din mga ka-chicken, ano? Paki-like lang din po yung video natin na ito mga ka-chicken bilang suporta dito sa channel at kung may natutunan kayo dito sa ating channel, ano? Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa ating channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and hit the notification bell para notified kayo sa mga susunod natin na i-upload na mga vlogs natin o video tungkol dito sa pagmamanukan mga ka-chicken, ano? At saka buhay probinsya. Ayan mga ka-chicken, at ingat po tayo palagi dyan. God bless. Thank you. Yes, DJ.